Yan. Pagkasalita ni Juju nga napuluhan, siyak lakuman. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tanisirpat ko, timay sa napintas abalasang man. Wow! Urayak la na pawaw manong nemi, hindi makita kiso. Manong nemi, kaya't kung ammo ko na, deta ti kapuno no apay, ngayon pamuspusa, tapno maamammo, naglapsat, nakalaplapsat manong, as in nga nakalaplapsat. Manong nemi. At tawa nakidin iti 19, manong nemi, kayat konti makinubya. Ngem ti magkadakas manong nemi, ket adumat iti babay dito lugar mingem awan ti kursunadak kadakwada. No di ket sang ili na ito nga kursunadak manong. Wow! Ay na, amao na wow. Tumantandag iti tawa. Ti balay danana endeng. No kasta, kapin ano na nga ta? Kapin ano nga ta ni Nana Ending, deto yung napintas abalasang kinunkunak tinakim ko. Napanak nga ron nagtugtog manong name itiri daw, kat ni Nana Ending itinangig ko nagkuna. Ingka malalok tanjari daw, kadadag tugtugtog, kaanakan. Wananti, kuna na, kaanakan ni Nana Ending? Kaanakan na. Mayat nga ron nga anakan, ano kanakan na. Nakunak mo titinakim ko manong. Wen, idilokat na tiri daw. Simabat manong nemi ti manglu ti maysa akadigdigos. Nembag nga bigat mo ading. Siyak ni Jojo. Sika, sino ka? Ay, Julie tinagang ko, manong. Manong ko nak, 18 ko pa lang. Ah, Jojo ko nung latang kanyak, Julie. Agpadpado pa yung mangrugi tinagan takit letter J. Ah, Julie, sino deta? Ay, Jojo ka no tinagan nanti. Ay, ni Jojo nga karuba. Laki na po, di mo lang na oray ti Rabi Jojo. Nasirpat ko nga rin isona na. Kaya, tarigagaya ka rin ng mamam mo. Alakit dumanong ka nga rin Jojo. Agyaman ako. Kadigdigos kumit idi manong. Talaga no kasto yung ngamin nga Domingo kit awan trabaho. Tagtrab-trabaho kami manong. Wen, construction worker mit kedi Inako mo di sentro. Ngam kaputan na sirpat ko iso na manong. Tugaw ka, Jojo. Thank you. Na, Jojo. Nana, da. Kaanak iso na, nagapod di kagayan. Ay, anak tikabsat, putot tikabsat ko. Ah, iso may pamesa dito eh. Kahit nakano dito yung napalabsan na ti ano ko na midahin balasan ka. Ti ko nakanti dito yung manglipat. Apa yata ka nas kang ngalipatan? Nasapa ka na daan di boyfriend. 16 na pa lang hindi. So na lang ta insina na gabuta nakiasawat sa bali. Ay, nagloko. Nasak tinobyom. Adin ko, Julie, hanggang isina. Nagkit asawaan ka. Ubing pay. Kinwalsi ka. Ubing ka magpay. Anakatsap sa pulang. Te saan nga ubing? Saan tan nga ubing? Baruak balasang ka. Ngayon para kanyak, ubing ka pay. Ken ubing ak pay. Imbaga kini Julie manong name nga tulungak isuna amang lipat. Kasano ti bang lipat? No ayat iti nakasugat tapusom Julie, ayat mitlaing ti makasungbat. So nga siyak ti mangagas. Ay, kakala mo Jojo, no sika? Awa mat tinaysang sangay nga riknakken ka. Ana? Sa bagay, itanak lang makita. Ngimamon, adda na isang sangay nga riknak para keng ka Julie. So nga, ako nagbaybayag, tabaliwak to tumay pumasyar. Into rabi, umay kanto pa siya rin. Dalatakin ka, anak kahit mo kaya mga itid ko, flowers, chocolate, bahala ka.
Wano, inaktugumatang ka kita'y prutas ka na Mike na magustuhan. Bahala ka, Jojo. Sana ka rin babayagan. Nana, Injeng, nakon, alawag, Jojo. Alabaliwam do't pumaster ka kaskunam. Ha? Sigurado lagi din nga, apaman nga, do't baka sirpat ken kwa na baka agang sag kay dito arabayan ka do ko may mang pasyar kini Jolie. Indarus ko tinagpaabagatan manong nemi aging ka nga nabatog ko ti balay ni Uncle Gudo. Magit sa rungkaran Uncle. Kumpara na. Kale, Mike Mag. Dito likod, atak dito likod. Jojo. Ano rarami naman Uncle? Mas makita. Damati pa putputid ko kada gito sa akong tukayasan. Ano nun? Kita alatak na kita nagmula akit tinatag. Datot pangalad ko. Nakapasyar ka man. Uncle, ada na sirpat ko nga balasang na mamuk. Itayanda na ending. Mga taon na? 18. Wow. Sut uraya ka na ita 18. Yung Uncle ko do. 18 taon na. Idin to ta sika kat 41 mon. Sigo pa nag-arim mo. Kahit nakakanta. Amo Uncle. Di kita matlaka edad mo't armima. Asin na ko mangarot. Data ka, napili ka kami ng Uncle. Nagatot dita. Sino da? Kasla ko makininana konsing. Apay na na konsing. Kursonan na ka. Padam nga. Ay nga. Balo isong na. Jojo, tisap sa pulek kat saan nga balo. Nudi kat balasang. Kat arig na balasang ata na tayo mo't asawa nan. Basta kat di kayat ko kat balasang. Dahil takit, doape nga naglaklakay ka nga baro, Uncle. Managpili ka. Gasawak mo tlaan, balo pa'y. Huwag na. 40 taon o pala taon ko biyak pa'y. Dapat siyang marunod na kayat na ka ni Julie. Lamat. Kaya mo, pagkagsapsapol tikas kanyak na medyo na tayong nga nga baro. Kayo may imposible mata na. Kasla naglakar-karitan, Jojo. Kasla mo lang pagbaga nalalain ka ti babae ng siyak. Talaga nalalain ka ti babae ta nakanubia ako si Kangay. Hanak pa yung nakanubia at managpili ka. Sabi nga dimting siguro iti babae nga talaga nga kayat ko nga baling asawa. Ngem no ni Julia ko nam, ayanda kuha manang andeng, bam, patasag to man na pasyar. No? Sana Uncle, hanggang nga umag-agaw Ni api ko maparitan na katagpatpada tapat ka baro. Unang nga malakay ka ng Uncle. Ti asawa ka dati kataib mo. Saan nga ni Julie? Arig na, asla mula, anakin suna. Kasla at naman nagdanag kumano. Ngayon, atiwan nak nga ta? Ni Uncle ko to? Jak mamati. Kan jak mamati, nga kayat ni Julie na Uncle ko to. Masabong nga, kaskanyak nga may sarang ang tawad, diferensya mi. Laman. Guwapo ako mo. No, may construction worker lang. Idinto ni Uncle ko to. Na, ano niya? Ato kwarta ng Uncle ko to. Kaputa, agtal-talon. Agbangbang ka, kanado taragan na. Ne, matrasak taki diya. Kadagpaiso nga itikarabyan na manunemi nakadadu kami. Pila-pila. Gabuta, tamok ka talaga nga siyak laing tibapan mang pasyar ken kuwana. So inladladaw ko. Nakaw. Next. Kunan na nagunding. Next, sumaraw. 30 seconds lang No? Punit 30 seconds Hindi makitak ng Uncle Gudo. Sumungsungan. Dakam nga duwati na odi. Hindi makapanawan manunemi dakita do mga nagaram ng pasyar kini Julie. Next. Nana, siyak. Ay, Jojo, sumara ka. Nana, gabutaw mo ito nagururay. So nga mabayag ka di Nangaawan ti agururay ka ni adlapay na batid jay.
nin sakit di gudo day day. Unan nana ni Uncle Gudo. Kaya so ti ba about udi agad so. No mano nga seconds ti kada giti mo uno nakastamat kang ka. Oh, nalpas ti 20 seconds, 10 seconds lang ngayon. Julie, I love you. Kas na ko nakita itay bigat. Nga narik na ako na dagos ti ba nagahit ko keng ka. Kat sapay ko takada kami nga agaharim keng ka. Kat siyak ti kayat mo. Okay? Nalpas ti time mon. Ala ni nana. Abi kami ang dakit to Mangmanggyo to ibagbagami. Kaya to Jak kayat. Nga mapuyatan ni Julie nga may ramraman na. Ay, godo. Siganti sumarano. Sus ako. Manong nemi rimuara ko nga sa anak palapim manaw. Dakti asidag tiri daw mano. Kaya di lumabas kanyak. Lapsan nak ni Uncle Gudo. Oy, Jojo, Uncle. 30 seconds ka no lang. Gabuta sakti na oli. Baka 30 minutes. Iso nga. Awang kan Jojo. Sakti kayat ni Julie. Hindi makastrekan manong namikit nagtugaw. Julie. Siyak ni Gudo. Kuha, anong nga ti awag ko keng ka? Manong mo tata. Natilata keng ka. Oren no lata. Ang pagpagkatawa ka. Ano nga lata? Tata? Oren no lata. Tata, lata. Mawali amin. Kaya minabing pinas pa yung nawawagan ng lata ni tinagan ng Gudo. Ewan gaya. Di kita may pimasyar keng ka. Awan ti inted da. Nilaeng Jojo, Uncle. Oh, Uncle ko lang kanyak. Kasalta kayong kini Jojo Ta Uncle matawag ng kanyak ni Jojo. Adunat, dati tinted na. Kasi ka Uncle, ano mo tinted mo? Datoy. Ano na ito Kas makita. Balitok na sing-sing. Engagement ring. Para kang ka datoy. Isahot ko keng ka. Wow! Nagpintas, Uncle. Mabaling ka din isuot ko. Siyak ti mangyusong iti ramay mo. Iti finger ring. Yeah? Munong nimi makitkita. Ngayon igaman ni Uncle ti dakulap ng Julie nga jakpay na iganan. Aprusan naman. Naglayong dahito ng Uncle. Napan na inyusong manong nimi di singsi. Sana impangato di dakulap ni Julie kat kunana na. Ala, nabisitam di bukti. Dakulap ko ng Kel. When? Saan lang iti dakulap mo? Nutikat. Kadigit bibig mo. Ala, Kel. Ampay lang. Tun ka nga ron. Diyak pa mo na sino kada kayo? Siyak ti pilyam nga puta. Umuna-una At ang bukod ko balay. May kadwa. At ang bukod ko nga talon. At ang bukod ko abangkag. At tarakin ko nga dingwen. Ken adut nakaduli nga kwarta kidi bangko. Bay nadanon nyo ti kasto nga tawan, Angel. Gapot sa ampe nga dimteng ti babae nga pakariknak ti ayat. Nga si kadayta. Julie. Palumutak pa nga bag, Angel, no makirelasyon na kiti kasken ka. Ti kataeng na. Hanapan pa yung unay na taing na. No langat pagsasalitaan, no ibagak ti 41 nga taon ko, di mo patyen, maka 31 ko na mo, no pastil diferensyata. Diba? Sa bagay, no pagdidiligan kayo ni Jojo, construction worker, di kita duma, the tricycle driver, at kutsero, at dapat agbangbang kakaskan ka. Siguro awang pa ornong na. Din to tasika. Kat ko na mga ornong mo. Ngayon magbagay tangat, Uncle. Apikid din sa antang agbagay. Tinapatig, tapusum ken puso. Kat may message the direction na.
I love you. Panunutag pa yun ba? Ay, sunudetan. Gudo. Tapno hang makunang unfair kada kita imununang ng pasyar kaya dati kaanakak. Marimuntag pakada tapno makaina na kami matan nga agikit. Huwag manang. Saan ako nga baybayag. Sige, Julia. Timak derda nga padpada nakitak manong nemi inikaman manen Uncle Gudo da kulap ni Julie sa namanen binisito akas dyan. Naglaing na itong uncle kon. Kung akong hindi na amot agaram, naisop nga lakay nga baro. Nakalalis to magaya. Dahil tumot nga Julie. Kasla kayat na. Nako. Siyak la ko man. Siyak la ko man. Di kayat ni Julie. Siyak la ko man. Ad-adan tikigtot ko manong name di agsardeng ni Uncle. Itilabas tiri daw. Di da makita ti ayang ko manong name ita nakalingedan. Idi ta nakita ka mismo nga inigaman ni Uncle tagsumbangin nga pingping ni Julie kalpasan na eh. Ninot-not nan manong name di kitilips na. Ala Uncle. Nagimas di kitilips mo, Julie. Ala. Apay, siyak ka dilaing tinakalips. Tulips keng ka. Anday matlangin mo na nga boyfriend ko. Sa aning nga virgin ni kitilips ko, ken tibarukong ko. Ngayon virgin pa lang di ta baba. Kadi, siyak nga at tinagasan. Kapatan naraman akong di kinibibig mo. Siyak lang tinakaraman ita nga rabi. Ay, sama pa. Uncle. Uncle, I love you, Julie. Nagkawid ka. Rabiin. Umayag tumanin. Untun bigat. Umayag ka mismo. Umayag to makipamigat kada kayo. Agdan to balon eh. Nanaimas anak kaya mo tiya ko tinunong lupo tinetig naman no? Kayat ko lalo tinula. Sige, agpartiya kita. Dahil tinula itong bigat, ta umayak to makipangan dito'y. Ano saan? Sikat ko mahitibalay ko. Sino ka dumidya eh? Awan. Sikakin siya lang nakuha. Kawan. Ang mga nuanyat ko na hindi kita tao. Apay panunutem ti sa o di kita tao. Tinasken ka sikakin siya. I love you. I love you to ko naman na. Ang painom talaga sigurado. Naraman ako hindi kita lips mo. Sige pa. Joy, ko daw. Ay, pauna ti panangop. Anak ako na yan. Auntie. Ano auntie? Ano auntie? Auntie, muna ta, auntie na ka ni Julie, di auntie ko nakamuntin. Ay, auntie. Alalagawin ka. Kasi ka mo, Julie, sumbrag ka. Hapi namin nga rimor kayo. Kinuyod na ba't ngayon, roar, auntie? Ay, sus, kunak malam di mo amot agarim ko. Nagling ka mo gayam loko. Nana, auntie. Nana, auntie. Hamping kami nga dimteng idi ni Julie tibiyag ko. Ngamitan, tandan, kahit saan naman na minor, ta 18 nan, sulang balinin. O kaya dyan di, asawa ka na gusto, tapos nakasta kita, ada nagigim ka na kita ko Tigo kuha naman tayo. Timimait ka? Ubi nga ka pa Alay kan. Good night. I love you. I love you too. Hala. Imbaganan tayo, I love you too. Naglaing ka ng kelgo to. Siya sila kuma. Lipay na ron ti abagak nga nagawid manong name kat di na magdatatang kininanang. Habi kasat lang ama. Tang, kung nakalano saan nga amon ni Uncle ti agaram. Kung nakalano, lima kay nga baro kapota dinamot agaram. Naglinggayam. Naling mo talaga ng kalmuguduket. Ang masod na lang ta managpili. Gasin nyo. Tang, dati kaanak ang dinanenteng. Ngagapod siya kagayan. Anong ubyanan? Ala, naagkan na pa yun, di kitilips na.
Apay nakita ko sinirip ko nga binuyak nga ron ida. Nagsaruno kam kini uncle. Siya ti may kadwa nga maudi ket isunat na udi. Ket ti rimuara kon saan ako pala pimanon ket dinengdengeg ko ida, sinisiim ko ida. Naglain. Prutas la tinted ko kini Jolie din ta. Sing-sing tinted na. Engagement ring. Naglaingin nga uncle ko to. Siyakla ko ma. Kabigatan na manong nemi imbes nga mapanak ag trabaho ngem nag-absenak mano. Saan nga mabalingan tiyak may pamuspusan nga makaiskurak ko nak. Hoy, iti mapanak iti balay da manong nemi mangkutip-timek manong nemi ni uncle ko do. Ni, pinaypaysong na. Madamada mambigat. Kito igub dati di ko tinulang ang native gaman. Si Mary Pak manong name. Nikat, agsinsino mo di kiti doa. Hamat lata nga, dildilawan ni nanang gunding ida. Nakakaapal da. Siyakla ko ma. Uncle Gudo, api ngamin nakirabal ka kanya. Ano saan nga si ka, siyak kumati kayat na. Siyakla ko ma. Anong name ka ba ti sakit tinakim ko? Nangalak ti bato ko na. Inubro ko na. Bak mo na sak nagtartar. Hey! Sagumar! Nagtartaraya ko nga nagawid. Hey! Abay, nakuan. Hinak ba nagtrabaho tatang? No kaano pa yung nakasirpatak ti babaeng armat. Inom na anak mat na Uncle Gudo. Bisit na dyan Uncle Gudo. Baro, no talagang isudat na ikari, akit rumbeng nga awate, nabat na nalaling mo talaga ni Uncle mong gudong sika. Agat construction worker lang, kahit manot sweldo, may din ta, ti makorkwartaan ni Uncle mo. Saada pa yung bukod nga balay. No sika kuman ni Julie, anya pala sa pulam kini Gudo. Lama? Siyak lo kumantang. Sakla ko ma. Rinabiak nga gawid manong nemi dito'y balay no kasta nga malpasad. Iti panagtrabaho ti construction. Apigid din namin nga construction worker lang. Ag-igam ti semento. Sa bagay ni Uncle. Damat kami balaydan. Tupay kwartana. Gusto ko mga kalabang ko nga rin at kwartana. Domingo manen, manong nemi, kat siyempre bakasyon na panag iti ayan da Uncle Gudo. Gel, Mike man. Awan sa aming tao. Gel. Di Uncle mo, Gudot, sa pulang barok. Wala na. Kada di banggag Oh, di ba si mangat? Kat napututan? Ang jak mariro agad sadya nga mangan. Agluto da jay, sadya da nga mangan. Ang takadwa na. Sino kadwa na nana? Itay nobya na ni Jolie. Hana? Adata sadyay. Paunay na ang kailan. 18 kontra 41. Madimot nga rin ng pustante wedding. Aging galat 38. Uno, pusta kiti STM. Luto. Tay 642. 41. Manong nemi inakman ko nak. Inakman kitain no anyat araramidan. Ada kalapaw ni Uncle Gudo, manong nemi ti ungto ti bangkag na. Dada nga tadyo unag ti kalapaw. Nakapangandangatan, nakapangal daw dangatan. Manong nemi, ini asideng ko inayad ko.
iti imapiring iti diding idita adamangig ko nga gas-asog. Asog ni Julie. Ing karigatak manong nimi ti si Mary iti tawa. Inlukib ko manong nimi ti tawa ti kalapaw. Ket ni, hala! Isumot lagay makastaon iti asog ni Julie takangkanin ni Uncle Isuna. Oh, nakaw. Makita ka mismo manong nimi nga nakangato dagiti saka nakaimbaklay manong nemi ni Uncle dagiti saka ni Julie ket ni kastaunay manong nemi ti panang sip na ket ni agwayong met manong nemi digiti dua nga minturod iti barukong ni Julie ket lamo-lamo da kang padpada. Hala, sakla ko ba? Kastaon ti panangkaan ni Uncle. Nako. Sumgarak met manong nemi ket umapalak. Siyempre, simmabayak met manong inaramat ko ti ima. Iti imagination ko latan manong nemi ket siyak ti mangkakaan ken niya Julie. Manong nemi ket idi ta ipangaton ni Uncle manong ti ulo na isaet dagiti bibig na iti dua mansanas ni Julie. 18 years old. Permi kaubingan na. Kapurpurma pa lang dagiti dati barukong. Iti nakita ka mismo manong naming impiyaten ni Uncle ti pangatitudugan nga batutan na kat. Oh! Orala nagiriyak manong naming ni Julia. Inaput met manong naming ni Uncle tingiwat na tapno saan nga mapaikis ka po siguro iti sakit. Ngem, inyaput na dagiti bibig na manong. Wan manong po, nagswerte ka ng kalgudo, siyakla ko ma. Kinon ko na itinakam ko, kabayatan nga sumabsabayak manong. Ti imagination ko kit siyak, tinang rabaw kini Julie. Siyak manong nemi ti mangkabkabalyo ken kuana. Siyak ti mangtagtagi kwa ken kuana. Siyak la ko ma. Medyo nadlawdak manong nemi idi tadublen da kuma para iti second round. Kaslisensenyas da manong nemi ti ayan ko. Dagsisirip, Uncle. Hey, sino dada? Hey! Imadayo ako mahuli ko naman. Kung nagtupay namin. Kung naman awan ti makakita ka dada, Uncle, adamot. Babamlat ta, umapal lang. Kasla mo ko sinrayay. Sino nga ta, Uncle? Chuchu. No? Basta ngamin Domingo kit umay nakpasyara sa Diabalay. Namon na siguro nga adata to isong imay. Babamlat ta. No? Umapal Ngim, Uncle. Naalam mo ti kinabirhen ko. Nagbabawi ka di. Nagbabawi may babawi ka di pa nga road. Ikasar ka. Ubingag pa. Ito ka ano nga rod. Kayat mo ikasar ka. Nagkabalay talatan na sanak to ikasar no kayat ko. Diagyang kan di balay. Kauna, naimas ti luto. Akas iti kinaimas mo. Sige, awanan di mga disturbo ka na ta. Ulitan ta manin. Ulit-ulitan ta. Ulit-ulitan ta. Sige, orad manin ang kailan. Uncle, uno, gudo. Sige manin, gudo. Gudo mo manin, gudo. Imasidagak manin, manong nemi, kit nasirip ko manin, ida. Madama manin ang mga ni Uncle, gudo, manong nemi. Siyakla ko ma. Uncle, sumablatak mamut, Uncle. Uncle, sumablatak mamut. Kunak ko ma. Ngim kayat na nga ta. Nagawawi dakon manong nemikit oray ko lang na ipigsang indrakip tiri daw. Bay, sila takabutot mo. Tawanin tatang.
Awanin? Ano awanin? Talaga na, paano? Di. No, idikit na kitak mo kasanot pa nagbidnisito na. Itay, nakita. No kasanot pa ng burak ni Uncle Gudo. Tigiya salsalmat-matan ni Jolie nga kinabirhen na. Dijay ungto di bangkag na, di kalapaw. Kapanak sa Uncle, ay natang. Nakita ka mismo. Nasirip ko mismo ida. Isusapot na lamar aramid mo. Imbagakmat kang kainin na talagang isudat na ikari. Isuda. Sa sinuman kami tisaan nga mga yat ka ng kail mo. At adot urnungnan. Ato kortanas, adabalaynan. Nakananawa. Ti bangunan na pamilya. Ito rin man pa'y pututan na ti isang dosena ni Julie Kabaylan da. Ang kantinaran niya kamasakbayan. Da kita anak da. Ngim tatang. Siyak lang ko ba? Siyak lang ko ba? Siyak lang ko ba? Ay, Jojo, ubing ka pa'y. Mang nubi kat sa balin atap hindi ka sa taan lang mo yung bagbag ang siyak lang ko ma. Adumat pa'y di ta, di kita dumagta nga babae nga mabalim mo ang arman, mabalim mo ang nobyahan, mabalim mo ang tagikuan. Tapos saan ka mapapalakas ta kinangkel mong gudo? Nagkabalay nga ruden dagiti duwa manunemi. Kaya iti may sangal daw na panak iti balay da. Anggel, mayakman! Ni Julie tinang ilokat trida. Sige magayam Jojo. Ada Uncle? Julie? Na? Ada na Uncle? Julie? Julie, ada ka din ni Uncle. Aring nagasawa kami ni kinigudo. Ano nga tawag mo kanya? Hawagan ka ti ate? Kaon. Kurang na lang ang kasar kami. Iso nga auntie, Julie, titawag mo kanya. Siyakla ko man. Ti, nagbaling ang boyfriend mo. Baka nalalay nga amang ni uncle mo. Nangitisi ka. Talaga nalalay nga. Ampay ko na. Gamot ha. Isot na kanobya kanya. Isot na karaman kanya. Isot imuna kanya. Kaya nagnanayon. Kapot talaga nga nakamintok ni uncle mo. Kaya alis to naglakay suna. 18 taon mo. Kaya 41 na. Plus 10. 51 nanton. 28 mong tupay lang. Okay. Another 10. 61 nanton. 38 mong tupay lang. Ag senior citizen ng ubing nga tupay. Baka din nanton kabailan ng 65, 69, 70. Kat kasapulom tupay lang. Wano, mabalo ka. Kat nung mabalo at. Kahit nakto. Sa mo daw dawat nga mabalo ak loko. Kahit mo matayin ang uncle mo. Kahit mo kaspagarigan ta mabalo ak. Ititawan ko ito nga 50. Kahit nagtupay. Ay, hanggang tumutan asawa ka. Abisik ka lang di babae dito lubong. Angel, adak. Ay, dak. Bukan dak ata. Mangikuar tatimat mo. Ano di bagbagam? Iti agbalin tong asawa. Ay, nanti. Mga mamanutang nga no agtawang kanton ti 70. Di kanton makabailang kel. Ngim kaya tupay lang ni auntie. Nga addan tupay lang mga rado keng kuana. Loko, nagtawan ak nung 80 na laing ak tulata. Kasi, mabalit paglaing ak anak-kanakan. Uncle, nakasuswerte ka. Nuwi na talaga na swerte ak. May Jolie tagbaling nga asawa. May sumit lagayam na danon ko ti 41 nga tawen, ta inururay ko ni Julie. Ilang Julie tagbaling nga girlfriend ko. Kaya isunto lang may kakaiso na nga asawa. Talaga nga Jack malipatan ni Julie manunemi uray no anyat araramidek. Kumapapalak kin uncle ko do. Kengga manunemi na natulagan ti kasarda. Jack imba tatendar manong. Sila makagura katakwan. Sakla ko man. Kengga manunemi nga naramid ko tinag-apply na pa nagtrabaho di Saudi. Parbaring ko na no sa Jayak ang makalipat.
Uso idi manong name iti penpal. Nakadudot penpal ko manong. Adengga nga nadanag iti seryoso nga kinapenpal. Manong name. Agtabtrabaho mo idi iti kwait. Agadan kami manong name nga nagbakasyon. Alpasan nga alpas ti upat nga tawon nga kontrata. Nagkita kami di Manila. Iso da ito manong name ni Estela. Hi, Estela. Hi, Jojo. Di kitila daw ang ipapawid mo. Nagugwapo ka at personal. Gamanat. Oras ka. Napimpinas ka ti personal. Let's go. Pananta. Antag check-in. Check-in? Kung sakbay ang biyahe taga paamyanan. At check-in na pa lang muna. Adamatin na kinawatan na kiti puso ta, di ba? Kirimbes manong naming agawid sa di Isabela ni Stella, inyawid ko ni Suna dito Ilocos. Nganyam amok kalatatang kaninanang kanigri kaapsan. Kasi yung tutagbaling ang manugang nyo, tatang. Eh, kita ko na siya, ano basta? Eh, napimpinas mo ni Sunang ni Julie, han? Tatang, isunod Julie. Hindi ko, nagpatpatayan na unang yung mahanga nagbalegi. Nga nangarap kang kuha na tanalala yung uncle na. Nga dahil tatiga po, nanuwa pa yung kinangkayat na tinapan sa abroad, tap numalipatan na ni Julie. Sumit hindi pa nagamamuyo, mabayanti surat. Kita, dakay magahim na katuluyan. Sabi ko matras na tarang. Intaros na po din dito eh. Kuyat mo agad ko agawid ka sa Dia Isabela, kakuyog na kami. Tapno, asawain na ka. Nadamag ni Uncle manong naming at daak. Ay, Jojo! Okay. Dimdam kagaya man, iyaman mo kada kayo. Natagbalin tong asawa ni Stella. Napintas, kanakan. Wana anta, Uncle, kung nga tatang ka, napimpinas ni Julie. Agpadpada tangan na lang agpili baro. Kumusta mo tayo, Uncle? Dadwang anak min. Kahit napintas la tama ni Julie. Wana, akit na maasikaso, gisura. Uncle, paisabay lang kami ta babang ka mga asawa. Uncle, te regalo ma. Nakait mo regalo. Da mabaling nga letsonin dito, baka akit, baka awan. Away, no letson nga baka kan talong nga letson nga mabapo siya ako di baka mo. Ikaw na Uncle. Di ababa nga panao manong name imbes nga ni Julie, tinasawa ngem ni Stella. Takuna da no anya, wano asino talaga tinikari, ket isuda nga talaga. Nga nalalaing ni Uncle ngem iti siya, tani isu na tinakaasawa kini Julie, ngem nalalaing nga madlata mo ta. Napintas, ken nasayaat, nasingpet, na Emma, ken man nakaawat, napudno ti panagayat ni Stella kanina. Dito kami Ilocos nga nagbalay, manong name kadadamot ten talong anak mi ken Stella. Saan kami nga nagsubsublipay, manong name iti abroad. Dito kami Ilocos ka nang ituloy nga nagtrabaho. Dito nga ron, ti pagkasarita ak manong name ang kaslay di kalman line, nga napasamak tim na bayagan. Idi pa ilat yan po nga awang pa iti cellphone nga napasamak na ito. Kailan na kita anak mi, napaadal mi idan, ket tilangin pa nag-asawa dan ti Rorayo mi, tapos naman ako na nga dan tumutan manugang kinapuko mi. Ito yung nga ron agyaman nga pagayam mo, Jojo. Thank you, Jojo. Thank you, met kada kita nagbuya, kas